mga katog. So ayan guys, kung napapansin nyo po, kakaligo lang natin and ayan, magliligpit po tayo dahil parang kumbaga hindi na tayo nakakapagligpit. Parang kumbaga nabibisi tayo kung saan saan. Alam niyo naman, mayroon akong ginagawang pinagkakaabalahan yung battery pack ko po. So ayan guys, bali yun kasi yung pinagkakakitaan ko for today. So bali ayan guys, magliligpit tayo ngayon kasi wala yung tagaligpit natin ngayon. Nandun siya sa kabilang bahay, kapatid ko guys. And so ayan guys, kung papapansin nyo, ayan napakakalat and siya. Yan. So ayan, mag-isa ko lang kasi ngayon. So as you can see guys, ayan, napakakalat talaga as in. Ayan, super perfect talaga. Yan, napakakalat yung mga ginagawa ko. Talagang ayan, hindi pa nakakapagligpit ko. Yan yan. So yan guys, later na lang tayo ulit. So ayan guys, what's up mga katog? So ayan guys, bali napapansin nyo naman napakakalat. Magliligpit tayo ngayon. Tayo makaasay magligpit. So ayan guys, ililigpit natin ang mga unan na napakadumi. Grabe, hindi pa nakakapaglaba kasi medyo umuulit ngayon. Ayan guys, ililigpit natin siya. Ito, parang grabe, parang ano lang. So ayan. Bali kakaligo natin guys, kaya yan. So magliligpit tayo ngayon. Ayan, makaasay. So ito si guys. Super perfect talaga. Tayo. Okay. Ayan guys, bali napapansin nyo ngayon yung yung electric fan ko is parang nasagi yung ilaw. Ito, tingnan nyo naman itong electric fan guys. Wala nang buhay. Wala na siyang buhay talaga. Yung ring light ko. Ayun pa parang may speaker. My God. Dahil kanina talagang nag-ano ako kanina. Nag-picture ako ng mga product. Pinagkakaabalahan ko. So ayan guys. Kung napapansin nyo, medyo busy tayo for today. Hindi tayo nakakapag-vlog ng mga katawan. So may nagliligpit tayo. So ayan. So pag ligpit, dapat alam natin maligpit talaga. Ayan. So, kasi guys, grabe napakakalat talaga. Mga ganito.
Ganyan tayo magligpit. Ayan siya guys. Kung mapapansin nyo yan, ganyan yung malinis ko. So ayan. Tapos din tayo, di ba? Kahit pa paano nakaligpit tayo. So ayan. Diyan ko na nilagay kasi wala naman akong medyo malawak na space. And ayan, pink na pink po. Super pink na pink po yung ano natin. So ayan, kung napapansin nyo guys, ayan. Perfect. So ayan, malinis na siya guys. So hindi ko pa siya kasi flooring, kaya ganyan. So ayan guys, bali natapos na tayo na naman natin sa task natin magligpit for today. Ayan, malinis na siya guys and ready to na tayo ulit. Maghiga-higa, ganun. So napapansin nyo, andyan yung mga gamit ko. And andito po yung ginagamit ko pong ring light. Ayan. So mali lang yung ring light ko guys. Baka yung iba kasi sinasabi din na malaki yung ring light ko. Mali lang po siya. May speaker din dito. Bali speaker ng kapitbahay. So ayan, dyan yung mga charger. Andun yung laptop nakatago. So yung laptop kasi paminsan-minsan ko lang siya ginagamit. So ayan. So ayan guys, kung bago ka lang po sa channel na ito, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching.